So, syempre, may mga babaji man gazud na masipog, kadaghanang gazud sa babaji masipog, no? Abuan na kung daya-dayaan mga bata. So, doon mga empleyado, an ato balaod, tagtagaan sab nan oras na makapag-pump out sila. So, mukadto sila sa lactation station, then mag-pump out. So, pila man doon kadugay, not less than 40 minutes. Considering sab nan kaladyoon nan lactation station from the workplace. Kung ato kintahon na unaon, parehas nan ini sa gaisano rakan, kung ang sa gaisano adto an working mom dadto na assign sa department store sa second floor. Ngayon ang lactation station sa gaisano sa ground floor, sumupanaw pa man doon siya. So yung 40 minutes na taghatag in a day, within the 8 hours period of working, bahinom bali dyan, tag 20 minutes. So, an employer mo consider na mupanaw pa subsidya. And at the same time, mag-plaster siya ng ija mga butang na para mag-pump out. Okay. And that's the reason why may lactation station. Kay tungod, dyan ato mga butang, an ato gatas, i-preserve man nato. So, mahitabo dyan ato dyan siya ibutang sa isa ka refrigerator para ma-preserve. Para sa working mom, pag uli nila, mapatutoy nila ang bata. Ay, mapatutoy nila ang gatas dito sa ilang mga bata. So, ini nabalaod, ini gazud ang pinaka-importante kung unoy buti pasabot ng RA 10228. Lactation station, lactation period, then preserving the breast milk of the mom, no? I-encourage gazud nato, we promote the breastfeeding, and at the same time, mayroong mandato sa balaod na ini na i-include ang breastfeeding sa curriculum ng schools. Whether sa ato kuman 12K naman, so siguro grade 8 magsugod na doon sila. It depends on the subject kung hai doon sila isuyod, no? Kung uno ng mga subject. And at the same time, lalo na sa college, na kay nag-promote man kita ng breastfeeding, and at the same time, unhon doon pag ibutang na subject sa curriculum ng DepEd or ng mga eskwelahan. So dili la kun DepEd, kun dili lakip sab-anched. Oo. Diyan ba mga sanctions ani kung isa ka establishment to dili mo sunod ani na mandato or unsaon man pagkahibayo sa ato lokal na panggamhanan na diyon establishment to waya magsunod? Diyan may doon supposed to be monitoring and assessment. Then, nung gi-enact itong RA 10028 in 2009, there was parang period wherein dyan mga establishment na waya makabutang at that time, they were given, kasi in 6 months time after the law was passed and approved, supposed to be i-implement naman ini na balaod. So tagtagaan ang mga establishment na waya makakuanan renewable, parang pwede sila i-exclude. Then eventually for 2 years yon. So supposed to be mga 2011. But after that, supposed to be all the establishment established na tanawa dyan na lactation station. So, in violation nan waya sila magbutang ng lactation station, dyan ato sa taglaong na sanction. So, uno man dyan. But before ng sanction, I'd like to emphasize na dyan mga establishment na supposed to be nagsunod sa balaod ng ini ng 10.0028, joy ila incentive. One, pwede sila makakuha ng sa DOH ng certification wherein pwede sila ibutang dito, i-display nila sa ila lugar
working mother baby friendly certification. Oo, naa dyan. Encourage, Joy joy certification nila. Kung nakakapag joy ila lactation, kuan ganyan. Kung naka-follow sila. And at the same time, during the establishment, halimbawa, nag-expend sila ng expenses at that time na, like, maghimo ako ng building, tapos, naka-spend ako ng expenses in relation doon sa lactation room, I can have it as deductible sa income tax on the period, parang sa period kung diin si Jama masuyod sa pagbayad ng construct ng jadto so that sa year lactation room lang. Bali deductible Okay, expenses. Okay. Ngayon, as far as naman sa government institution, the fund that can be used is SAGAD, Gender And Development. Development Program. Pwede dyan si isuyod. Pananglitan ang mga business establishment or ang mga institutions, ang mga building nila waya pay lactation station. At that point in time, mangadyo sila sa doon sa DOH non-exemption renewable at the period of 2 years. So, amo kinta dyan si dyan, no? So, what are the sanction kung dili sila mo sunod? Dyan fine. So, kung dili sila mo comply, mag-impose ng fine of 50,000 pesos but not more than 200,000 pesos for the first offense. On the second offense, 200,000 pesos but not more than 500,000 pesos. On the third offense, 500,000 pesos to not more than 1 million. Ini na fine depende sa kadakon ng establishment. I-adjust bali doon si doon ng mga fine. Kay kung gamay ra sab kinta na establishment like kung mga 10 employees lang tapos kilaan ila babaji 5 ra, di man siguro kinahanglan dako or ano basta joy room, no? Na kuan. So ang fine mo adjust ra sab kay magkano yung kapital basin hinoon lugi. Oo, kay nag-fine na noon, nag-spend pa sila. So, those are the incentives and at the same time, the sanctions. Okay? So, Judge, mangutana ako, in relation to violence against women ba? Oo. Unong may relation nan inin ato RA 128, no? Unong may ato mahatag na kuan inin concrete na inin connection sa ato vowsy sa inin paghimo nan inin RA 10028. Kung ato hinumduman, member kita, ang Pilipinas member ng United Nations. So dito sa United Nations Charter, nagmandato dito na may mandato dito na every member ng United Nations, di ba? Kinahanglan mag-affirm kita ng faith sa fundamental rights, dignity and worth ng human person, equal rights of men and women. So doon sa United Nations na doon na mandato, na-create doon doon taglaong na Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Doon member sab ang Pilipinas. Kundiin, sa ato pagka-member, na in relation sa ato kababainhan, na-create ang Philippine Women's Commission. So, ang Philippine Women's Commission, amoy doon bali nagbantay ng equal protection of rights of the women in relation to men. So, with that, nakitaan ng Philippine Women's Commission na sa ato pagkababaji, doon na sitwasyon, waya man doon sa mga layaki. But we should have, dapat meron tayong dignity na dili ta masipog magpatutoy sa ato mga anak. That aside from promoting breastfeeding. Because yung promoting breastfeeding is more on call yan ng
Department of Health. And even then, this law is also supposed to be spearheaded by the Department of Health. Kay promotion man ng breastfeeding. But in relation doon sa VAUSI or in relation doon sa women's right, ini nagprotekar sa mga babae na dili ra basta-basta na adto ra sa gawas magpatutoy ng mga bata, but rather tagaansab kita ng dignidad. So amo diyon tag-require ang lactation room. Then at the same time, mostly din sa Pilipinas, kadaghanan ang mga babaji nagtrabaho. So, siyempre, kung ikaw baguran ng mga anak, diyan pigudod imo gatas. So, kasayang ng gatas when even we are promoting for the breast milk. So, amo kinta doon ang taghatag na konsiderasyon. So, in relation nandiyon, para dili kita makasipgan, para dili ta mawayan ato dignadan, ma-embarrass, amo doon tag-provide. So, amo kinta doon sa VAUSI, Violence Against Women, na tag-protect ang dignidad ng babaji. Kay ang balaod na ini, bali, we have to protect and respect the women's human rights. Kasama yan sa VAUSI. Ngayon, kung masing pasusukaw, abuan na doon ay mga layaki na magtanaw, magandili, mawad ang kita ng ato dignidad. Amo mangganin ang uso doon pag cover, bagang ka-sexy kinta. Pero maglisod man kita, as working mom, doon kung yata magtrabaho, dyan turata nagmoling, masipog kita magpatutoy. Pero ang sitwasyon good, kadaghanan sa ato nagtrabaho. Then, kadaghanan sa mga nagtrabaho, reproductive pa, meaning, pwede pa manganak. Di ba? So, amo kinta dyan, tagtagaan ng lugar, nandiyan sa ininabalaod, na maka-express kita ng milk, ma-preserve nato ang milk, and at the same time, we promote breastfeeding, which is good for the health of our children. So, in relation doon sa VAUSI, ang protection ng dignidad nan ato pagkababae amoy kinta doon tagkuanan Philippine Women's Commission. Okay, so gajud arang ka ganang subsidya no may connect siya sa ato violence against women kay kuman sab uso ba dyan mga harassment kuman di ba dyan? So iniisa siya ug sa aton last week nag-attend ako judge nan meeting sa SSCT. Oo, sa stakeholders meeting, isa sab jaon na taghisgutan na recommend sab na an ila database, it's only an enrollees nila, ang tagkuha nila is a gender. O an sex, male or female. Oo. So nagsuggest ako na i-appeal dito ang status. Kay jaon may mga estudyante na early na minyo. Oo, especially sa jaon mga senior high, isa mga college students na nibalik sa pag-eskwela or naminyo na so nagbalik pag-eskwela. At least sa ilagad budget, mahimuan nila jaon timely for you to discuss inin ato kuman RA inin breastfeeding promotion act bali expanded na ini si judges no kay may ato man breastfeeding promotion act so jari naman inin bag-o nato na 128 na RA so expanded na ini si malakip dyan, especially sa mga universities, mga institutions, school, mga eskwelahan, na makita nila kung pila ka buok ang na-enroll na mga minyo na tapos dyan reproductive age. So, bali, matagaan sab nila ng lugar sa ila eskwelahan. Kaya usually, adto ini sa comfort rooms, which is dili si dyan karadyaw, ang quality, ano man dyan judge, diba? Dili kon environmental friendly sa mag-preserve ng tutoy. You know, doon sa lactation station ba dyan requirement yan, nakabutang sa ato, R8, 128. Bali daw standard. Standard na i-require. So, bakit? Because we need to provide electrical outlet. Usually, doon sa pump nato, dili, doon may
ano pa yun, electronic Oo, pumping, oo. dili ra kun manual. Manual. Sa una, Manual. sa panahon nako, manual pa Manual. to. Parang masakit gani. Oo. Pero kuman, parang isaksak mo lang tapos i-operate mo. So we need, in a room, in lactation room, dyan ay electrical outlet na kinahanglan. Dyan chair na supposed to be moingkod ang mother near the outlet. Then yung surface na kundiin ibutang an mga parang lamesa or counter, ibutang doon mga breast pump and other Dapat personal limpyo. items. Mga containers. Kinahanglan Oo. malimpyo ang imo bag, ipatong nimo. So required yan para dili maglisod ang working mom. Then it has to be near where the access yung access sa water. Kay hugasan man nimo, diba? Okay, Mag-sanitize man kaw anay. So it is really parang arang kagwapo ini sa tanan na balaod kung ma-implement sa tanan. Kay you can do in private, you can do it in private, maglimpyo ka nan imo mga containers, Oo, noon kuan tapos i-preserve mo. And at the same time, there is also a need, parang kailangan kung pwede lang, may refrigerator or cooling system wherein pwede dito ibutang ang gatas ng mother. Ibilin Then anay kung siya, ibilin oo. anay dinhing dito tapos dadon ra nimo after work Umuuli, kung oo. na ka. Mm-mm. Pero usually usahay magkabaylo-baylo man or something na kasi tungod sa kahamok no. Oo. Ang ato bag usahay dyan may say ato cooling system o kaya Oo, i-preserve dyan mo mo siya rin ng naka- ice. Oo. Di ba ang milk kay dapat within 2 hours or may limited period of time na pwede matutoy doon dazo ng bata. Mm-mm. Para dili siya mausik Panos, or mapanos or idiretso mo i-freezer mo yung isa sa mga anak ko nagbe-breastfeed kasi nag-eskwela oo, man siya. oo. So nagbe-breastfeed siya before going to school kaya may lagi ang school may lactation room. So pag ka-breastfeed niya kung wala na gata sa ida tutoy, ida doon isuyod sa freezer. At the time na makabalik siya, more or less, sa panisa igawas, but within that period of time, kinahanglan matutoy dazo ng bata. So, dili doon mausik ang gatas ng bata. Sanang kuman sa usually ang mga offices kuman dyan na may common na refrigerator, di ba? So pwede ra dito masuyod. Masuyod. Oo. So grabe ka dyan sabi ini siya ka helpful na kuan na ang mga nanay ma-confident sab sila na sanan mahibaw-an ang sa tanan na jaon ba dya ini so dili Na ani na balaod. di na Oo. masipog Oo. especially dyan sa mga eskwelahan gajud. Isa gajud jaon na ano pa kay bagan embarrassing gajud jaon na jaon ko sa isutas magdali ko pag uli kay labi na ko nan imo bata dyan sa idyo bayay pag break time nimo or dyan i-cut nan imo klase within mga 30 minutes or Yung one mga teachers. No? mga teachers. Oo, so muuli ka dyan dito sa ila anay kasi magpatutoy sa ila mga bata. Sa private institution, ang kaakibat bali ng Department of Health is labor. Sa Dole. dole. Kasi they require it as one of those standards. Di ba mag-check man sila. Nag-comply sila sa labor standard. It is one of the questions na supposed to be Indicator. indicator. Ngayon, ang kaakibat naman din sa public institutions is yung civil service. So supposed to be ang civil service naman ang taghimo in relation sa mga LGUs. Ang LGUs ang tagtagaan ng more or less responsibility para ma-monitor o ma-establish ini na mga butang kinta. Basin apil ni sa kanang pag-check sa seal of good local governance is Supposed to be. Oo, Supposed kay to be, dili lamang gajud. di ba dili lamang sa senior citizen di ba na mga ramp. So dapat sab nino. Oo. Oo. So, yara lamang kinta katagain ng Importansya. importance because parang ang nakikita is women lagi ba nandun pa rin yung discrimination. Diba? Nandun pa rin. Unless na pero right now may nakita na ko doon sa nag-Google man ako. There was that study to assess and monitor yung RA 10-0028. The study was conducted in 2018. Ngayon ang nahitabo is
tag-upload nila last September lang, 2020. Bago pa. Oo. Mm-mm. Pero ang pinaka niya as yung abstract niya doon sa report niya is absence of monitoring and assessment and source of fund. Kay as far as DOH kinta na mag-monitor in relation sa DOLI and sa sa civil service with the DILG, ang mahitabo dyan sino'y tagaan ng mandato sa ila respective institution, and at the same time like sa DepEd, sino ang gagawa ng module for that para sa mga programs, sa programs hai doon isuyod na subject matter ay na subject ng mga bata para kahimuan seasonan module. So those are the problems na parang nakikita in relation dito sa report. So Pero but as far as DILG is concerned for the local government, mayroon silang memorandum circular na ila for the implementation and monitoring nitong law na to. And sa DOLI naman, that's part of their standards. And mayroon din silang DOLI, ano tawag doon, policy for that. Okay. Policy guidelines dyan nila, no? Ang isa lang siguro na nakikita natin na medyo may problema pa, that aside from the module kung i-implement sa subject ng sa DepEd or sa CHED, is yung number of hours na supposed to be, paano ba yung policy na himuon para ang lactating mother parang is makadto dito, masuyo dito, and what time. Pero internal policy na. Okay. So that sila may na be the mag-draft. reason na bagan di pa siya pagadud ka buyout ini na balaod. But we have this law in relation sa women's right, and at the same time to end the VAUSI. Because ang goal natin, di ba, the goal itself is there should be equality between men and women. So if there is still harassment, di ba, mawad-on din ng dignity yung babae kung then hindi pa natin na-reach. So this law is one of those acts or law to end towards our goal of ending discrimination or VAUSI. Oo. Ini na RA, may mga nahibawan ba ka na may cases of violation na sanction na ini? So far, wala pa. Pag-research na ako, wala pa. Kasi ang huna-huna na ako, in my mind, it may be because masipog ang tagtungdan mismo. And at the same time, empleyado man siya, mureklamo siya sa employer, ang mahitabo dyan, basin maharas na subsida by reason of that, mawadaan siya ng trabaho. That is my own personal lang. And that is the reason why I could not see, even nag-search ako ng mga related cases in relation to this case, parang wala pa siyang And that is one of the reason is yun nga, absence of monitoring and assessment. And at the same time, lack of fund para doon. And at the same time, may fear din ang mga empleyado. To, siyempre, kung magreklamo sila, how many of the women who would dare to ask the employer sa ila karapatan. It's good na we have that Philippine Women's Commission and we have that GAD. Maybe by then, pwede nidyo isuyod doon sa i-mainstream nato ini dito, sa ating no? mga programa. Kasi masipog man mismo ang empleyado, losing job. Mm-hmm. Diba? Fear of being harassed. Yes, So, yun yung doon. So, there's still discrimination, and we have as of this time, since naapa na, wala pag yun nato ma-reach yung goal natin na mawala ang discrimination, then there should be equality between men and women. So Miss Maryjul, before we proceed sa dugang na mga info, ato anay ipabati siguro unoy imo jaon ko man na ato mapa-share sa ato mga tigpaminaw, labi na sa ato mga kababajin na agi og inspirasyon sab sa ila na kuan. Ato mga na-interview, ma'am, nga ato mga kuan, mga nanay nga nagpasalamat
Oo. Oo, sa inin ato mga kalihukan sa probinsya. Taga Porok 3. Ako si Fibilin E. Kalinawagan, taga Porok 3, 41 years old. Ug ako mapasalamaton kang Go Sol F. Matugas sa iyang nahatag nga tabang sa pinaagi sa massage training center. O kami nakadawat sa certification sa maong kalihukan. O mapasalamaton kami dako yung nalo sa mga akong mga kauban tungod kay dako kaayog tabang sa matag adlaw sa among pamilya nga makamassage kami o bisan makamassage kami tulo or more than pa sa matag adlaw. O kaming tanan mapasalamaton gayud ingon man usab sa Provincial Women's Center tungod sa ilang nag-facilitate sa maong massage diri sa GL. Ug daghan kaayon salamat. Okay, so amo adto ang isa sa nagpasalamat nga nakabenepisyo sa massage therapy didto sa Purok 3 GL si Ma'am Vibilin Kaliwanagan. Ug naa sa dato nakahinabi gikan sa Guapa Group of Women Advocating Protection and Hope. Sa ija Ako, mensahe. isip usa ka biktima ng pang-abuso. Ako, isip usa ka biktima ng pang-abuso. Sa ako karelasyon, pinaagi sa emosyon o emosyonal na aspeto. Kung isip usa ka membro sa Guapa, magpasalamaton ako tungod sa suporta ng gobyerno. Dako ang akong pasalamat na natabangan kami nila sa mga programa. Salamat kang Governor Francisco T. Matugas sa iyang kinasing-kasing na suporta ug ang mga programa diin dako gyud ang ikatabang kanamo. Guapa, Group of Women Advocating Protection and Hope. Okay, so amo adto ang gipabati ni Ma'am Sheila Ladagan sa Ladaga. Miyembro kini siya sa Group of Women Advocating Protection and Hope. So amo adto nato mga inspiring message. Oo, isip usa ka babaji na joy ato karapatan. Inin ato kuan Miss Maryjul, Judge, inin ato Guapa, ini siya isa ka support group mga victim survivor ng VAW. So tag kuanta sila, tag grupo oo sa mga munisipyo sanan sa ato syudad na makita sabnan ato mga kababainhan na pwede gajud sila mo gawas tapos mo pakita na dili masipog, Judge, na biktima sila ng mga pang-abuso. So ini siya na grupo ato sab ini taghatagan ng support sa province, tapos sa DSWD sa Butuan Region 13, tapos gipalapda nato ini pinaagi sa ila mga tagsa-tagsa ka mga munisipyo wherein dito sab sila naka-launch ang ilang mga programa o activities dito sa Municipal Social Welfare Office. So from time to time, pero kuman manato sila mga grupo kay tungod lagi inin ato COVID. But sige gihapon nato sila na monitor na ini na mga mga kalihukan. Tagaan sila ng priority trainings kay mga single mom sab ini sanan ang iban sab inin naabuso sa ilang mga partner na buyag sa judge. So tagtagaan sa sila ng livelihood program. Pero inin ato sa mga trainings, Judge, dili ini ko lang nabasa na lamang kita maghatag ng trainings. Mukato gajud kita, tapos pangutanon kung ano gajud ila gusto. Kay sayang man kung maghatag kita ng mga livelihood training, skills training na kita raan magbuot. Why sustainability kay dili man sila amoy interesado. Basta na lamang naka-attend. So an ato ini an Women Center na staff, mukadto dito sa ila, i-grupo sila, tapos as gajud, kung ano may idyo gusto na mga trainings, bahin nan inin, makasustainer kita sa ato panginabuhi kuman. So, with this, ini Judge, mangutana sab ako inin, sa imo kuman kaso dito sa imo branch, or sa lain as of, kuman na mga panahon na, daghan ba ang ato na mga cases of pang-abuso na nakuan sa korte, kuman?
As far as branch 30 is concerned diri sa Surigao City, more or less 37 cases sa Bausi. Sa Bausi. That is active kasi may mga settle kay ang mga babaje, mga asawa mo kuan man mo ang husband mo reach out mas kuan, then kung makulong daw sino may magsuporta din sa kanila. So yun amo kinta jaon ang sitwasyon, so they would rather have it settled para ipagawason. There is that kind of ano nga even sa dapa, nahinumdum ako na foreigner man yung babae, ang lalaki is ano ba yung motorcycle driver na lang siguro. Ngayon di tagkuan ni dyan ang vowsy. So Si may nag-file dyan sa ang foreigner. foreigner na Oo. badge. So ang nahitabo ang pag-file niya, si Jara say nag-post ng bail para ma-bail out. Then eventually nagkuan siya ng dismissal. Kaya nagkasabot ra sila. Kasabot Kaya ra sila. nagselos ra siguro yung foreigner. Ngayon ang nangyari, hindi man ako magkuan ng permanent, so that is provisional. Nubalik kay ang layaki na-inlove man dito sa Pikas. So, womanizing man siguro. So, ang dyan kinta. Isa dyan sa kaso. Then, the other case, diri naman sa RTC, diri sa Surigao City, sa ako branch. Kadaghanan, ang mga mother, ang mga wife, ila pa sa iluon, kay maglisod sila, kay ang pagsuporta sin umay magpakaon, apo anak kon mahamok ang mga anak. So, dili madaya ng budget na kuan. So although there is a mandate na hindi pwedeng i-compromise, hindi depende yun sa abuse, di ba? There are 5 kinds of abuse. So pag economic, more or less kung mo sugot ang kuan ang husband or yung lalaki na tag-filan, Amazon mo settle siya, mag-support siya. So pwede ra. But physical or it's more on grabe na gazod, joy gazod mga babaji na dili mo kuan. So kanang more or less 37 cases na mo na vowsy, it's only 4% of the active criminal cases na we have now. 4% out of 4%. Okay. So, kuan gajud no, ato gajud i-encourage ang mga nanay na magpagawas gajud sila ng pag ilang. economic kasi malisod mo kuang kay ang reason doon. Ma'am, sino may sa amo magtrabaho o magbantay pa ko ng bata? Ang gani. Naumay mamahimo as a judge. Balitaw. Mabahin na nimo ko Oh, sa okay. una. Na sino abo anak mahamok na sunod-sunod ang bata. Lagi isa gajud jaon si na problema. Okay, so inin ato women program sa province, ang ato mga initiatives is for 2021 palapdan, no? Palapdan ang ato mga trainings for women para makasupport sa ila na taglaong pa ni Judge mag-uol kunya na ang ina mga bana kay sino may mo support. So tagaan nato sila ini na mga programa kay para sab sila self-reliance sa ila kaugalingon sanan confident na sila na bahala kung kuan joy ila panginabuhian. Isa sab jaon ang ato purpose. Ikaduha, hopefully we have to establish sa VAUSI online teleconsultation. Consultation na si Judge. So, we hope na by next year, ma-launch na to ini, makahanap kita ng mga volunteer partners, na mga legal counsel, na ingana na, makuha na to, kung uno gajod kay usahay, going to PAW, mula man lagi na, lisod sa PAW, kay mo biyahe pa kami, Judge, so, amo jaon. So, initial iton consultation ra anay. So, hopefully, ini ato ma-establish, ang ato VAUSI online and teleconsultation. Organize sab nato Judge, sa nato bantay nanay. Kay according pa sa ni Attorney Jerife Bakang, ang ato Regional Director sa CHR sa Human Rights sa Butuan. Inin mga nanay, amo mga jud ini nato mga tingog sa mga barangay. So dali ra mo kuanda jud mukanat ang mga chismis. So although mula ang mga jud kita usahay na dili jaon mga domestic problem, personal jaon nila, but sometimes ato sab himuan si janan paagi na dili na si jama iton ano pa mautro. Oo, mautro. So ma-establish inin bantay nanay
especially na organize na nato guwapa inin ato group of women advocating peace, protection and hope. And then sa ato sab dinhi sa syudad mag-organize ng local council of women. Oo. Gana sab ini si Ja kay para amoy sab si Ja makatutok sa mga programa ng mga kababainhan, no? So we have to put up ini local council of women para kung jaon sa planning para sa kababajinan, jaon si Ja kay an ato mga member ini maka-contribute sab, no? At isa na si Jad sa ato i-member ini, no? Kay para makahatag si Jad. Uno gadyon ang unay angay na ihatag na mga programa sa kababaininan. An ato radio airtime program for women isa na ini. And thanks to GovSol sa pag-plaster ng ini na programa, ato nahatagan ng mga kababajinan ng boses, no? Pinaagi dinhi na jaon sila sa ila tagsa kabayay nagtrabaho at the same time namati sab sila kun unay ato takisgutan. So para sa mga sunod nato na mga programa hamok pa judge an ato kuan basin maimbitar na sab kaw namo dinhi otro buhon. Oo, kun makalugar kaw sa inin ato programa ang Kababainhan Karon og ugma. Yay. Oh, salig lang og laom. Oh, so kuman before that takupan ni nato programa kay napupos naman sa banato oras. Ato anay pamation an mensahe ni Judge Gorgolon. Okay, sa mga kababainhan, especially didun sa mga nagtrabaho, sa mga employer, then sa school establishment, ini nabalaod nag-require sa ato na John RA 10028 expanded breastfeeding nag-require sa ato na ang workplace nato mag-establish kita ng lactation station. Then at the same time magkuanta ng internal policy wherein para ma-monitor ay para tagaan gazud ng oras ang mga lactating mother, no? Dili nato isgan sa mga employer, dili nato isgan. So, ini nabalaod taglaong pa na rights of breastfeeding moms at the workplace in the Philippines. Kay mostly mga babaji sa Pilipinas nagtrabaho. Helping their husbands. Unlike others na lalo na dito sa African countries ang mga mother ay mga women na nabili na para sa mga bata. Right now kita ang trend natin puro na ta working mom. Yes, oo. Kay mag-augment malagi sa ato income sa pamilya. So kinahanglan gyud kita mo double time sa para pag tabang sa ato mga husband kay madugay subjects kundi mo tabang ang mga namagludya sa mga tatay kay na overwork sila, no? Correct. Oo. So with this, I hope na nakahatag kita ng insights, ng idea, and at the same time, taglaon pa, nakaskid nato kung una ini nabalaod, na kinahanglan nato masunod para tagaan nato ng mother, baby-friendly environment ang workplace. Salamat gazud sa opportunity sa ato provincial government, kan Maryjul, sanang kan Ma'am Florian na pag-invite sa ako and most especially sa ato former Lady Governor Sol Matugas. Salamat sad karajaw Judge sa imo panahon kay bulawanon ka jud imo panahon na imo gigahin sa amo para sa mga kababainhan dinhi sa Surigao. Dili basta-basta oo. Salamat karajaw Judge. Merry Christmas, Ma'am Florian. Okay, so sa sunod na sab na Lunes, magahisgot na sab kita ng lain na topic, Judge, and then ako laman sad ipahibayo sa ato mga kababainhan dinhi sa Surigao ug sa mga munisipyo na jaon kuman anything na matabang ng provincial government sa Ijo, please don't hesitate, no? Kadto kamo sa opisina or tawag lamang kamo sa amo office kung unoy Ijo mga gusto na kinahanglan na makatabang sab kami ginagmay dinagko kung uno man ato istoryahan kay jay sab ato mga national line agencies na mutabang sa ato. Oo, so pwede nato sila i-refer dito kung ano man galing. So with this, thank you. Salamat gajud karajaw and marajaw na Lunes na buntag sa Ijo tanan. Okay, so salamat karajaw sa mga kababainhan sa Surigao del Norte. Keep safe and together we pray and heal as one. God bless us all. Bye. Puso ko'y
magandang dilag. Amo dyanto ang programa sa Kababainhan. Hangtod sa sunod Lunes, alas 8:15, ngadto sa alas 9:15. Salamat ka